Mga 25 days. 25 days. Pagkatapos. Oo, dalawang halos 3 linggo ang paghihintay bago bago bunutin. Ang tawag dito ay paggagani. Ganito 'yon. Inulula. Para alayin mo yung pagdaan. Ito ganito 'yon, di ba? Kinakailangan haplusin ng pero hindi yung ugat, kinakailangan hindi mapuputol kasi hindi yan natutubo pag ang ugat ay maputol. Hindi talaga. Pinapaya. Ganito mga kaibigan magtanim ang mga waray noon sa aming mga bukirin ng palay. Mano-mano. Kaya kahanga-hanga yung mga taong may ganitong tiyaga para magtanim. Kaya nga meron tayong kasabihan doon sa awitin na magtanim ay di biro. Maghapon ka talagang nakayuko. Kaya ganito. Sagun hinintugan na kong iksasaysay ang mga pagapatakong iglalayday ang bubuhian mga panghayay ang gugman ni Manoy ipapahalay pahaliday ni Manoy pahaliday ni Manoy. Magandang umaga sa inyong lahat. Narito po tayo sa isang bukirin, taniman ng mga palay. Nandito tayo sa Eastern Samar. Pero mapapansin niyo ngayon, ako ay nagtatagalog kasi para ito sa ating mga subscribers na mga Tagalog. Bagamat ang aking mga inilalahad na mga siday o tula sa Tagalog ay waray-waray, kailangan tayong magtagalog dahil nahihirapan minsan ako gumawa ng mga subtitles. Kaya para hindi na ako mahirapan, ang aking introduction ay gagawin nating Tagalog. Kasi dumadami na rin ang ating mga subscribers na mga Tagalog o mga taga-Luzon. Kaya malaking pasasalamat ko na dumadami na ang ating community, ang ating mga subscribers. Lumalabas na tayo sa Eastern Samar. Kaya ang saya-saya ko at laking pasasalamat ko una sa lahat sa Diyos na makapangyarihan at sa ating mga kaibigan na tumatangkilik sa ating channel. Salamat sa inyong pagsubaybay sa Pahaliday ni Manoy channel. Ngayon ay formal ko kayong tatawagin ng mga kapis. Natatandaan ninyo sa ating pagtatapos ng mga siday na ginagawa natin ay meron akong pahayag na sinasabi lagi. Ito ay ang peace po. Kaya ngayon, formal ko kayong tatawagin ng mga kaibigan ko at membro ng community ng Pahaliday ni Manoy channel na mga kapis. Kasi pari-pareho tayo ng hangarin magkaroon ng kapayapaan. Kung ano man po ang mensahe ng aking mga siday o pahaliday na ginagawa, ito ay para sa kapayapaan. Ito ay para sa ikabubuti. At kahit munting mensahe ay makapagbigay man lang ako ng aral at kapupulutan ng mga impormasyon para sa kultura at literatura ng Istihanon o mga mamamayan ng probinsya ng Eastern Samar. Kaya ngayong araw na ito, nagbabalik tayo sa isang panibagong tula na ihahayag ko sa inyo na pinamagatang Pagtanom Hinggugma. Ngayon sa Tagalog, pagtatanim ng pagmamahal. Kasi ang pagtatanim ay parang pagmamahal yon. Subaybayan ninyo ang aking gagawin ngayon na pagpapakita kung paano kami magtanim dito sa Eastern Samar. Halika, samahan ninyo ako. Kira kabulan mano ang pagpamulang anting. Kira kabulan anting pagganihod. Mga 25 days. 25 days. Pagkatapos. Halos 3 linggo ang paghihintay bago bunutin.
Ang tawag dito ay paggagani. Gani ang tawag dito. Ginagabot anay, tapos mahaplusan. Bakit kailangan haplusan? Okay. Kasi kung may mga lupa pa, may lagay-lagay, may hirapang magtanim. Yan po ang unang ginagawa. Pero bago ang 20 araw, ikinakalat muna dito yung mga binhi ng palay bago yan tumubo ng ganyan. Ang tawag dyan is gahi. Gahi dito sa waray-waray. Pag tumubo na yung gahi, yun na ang simula na ito na ay gaganihin o gagani. Paggani ang tawag dito sa amin. Sige, salamat Mano. Amon lang magtatry laking paggani. Alam nyo, mga kapis, nagtatrabaho ko nung bata pa, ganito rin ang ginagawa. Mga waray-waray dyan may tira. Nagtatagalog ako kasi yung mga tagapanood natin ay mga Tagalog. So subukan ko Mano kung pwede ha. Yun na lang babal yung pag-direct. Ako na lang mag-upload. Kaya ko naman mag-upload. Oh no! Ganito yun. Inulula. Para alayin mo ito ganito yun, di ba? Kinakailangan haplusin ng pero hindi yung ugat, kinakailangan hindi mapuputol kasi hindi yan natutubo pag ang ugat ay maputol. Yan. Ganyan. Dahan-dahan lang ang pagbubunot para hindi maputol. Sa Bisaya ba paggaga? Ganon. Okay. So, yan. Hindi pa pwede itong pagtaniman ng palay kasi hindi pa siya masyadong level o na payatak, no, na ano ba payatak? Nalutak. So, ito yung traktor na ginagamit. Ito yung traktor na ginagamit para sa papayatak. Buti sana kanina si Mano nagpapayatak. Ito yung ginagamit na traktor niya. Ito daw, pwede na daw pagtaniman ng palay. Pagkatapos daw yung tatanim doon sa taas, dito naman siya lilipat para magtanim. Hahakutin yung mga gani doon, tapos yan ang itatanim dito. Kapira ka bubos. Bibilangin ko pa. Hindi talaga. Hindi pinapaya. Ganito mga kaibigan magtanim ang mga waray noon sa aming mga bukirin ng palay. Mano-mano. Kaya kahanga-hanga yung mga taong may ganitong tiyaga para magtanim. Kaya nga meron tayong kasabihan doon sa awitin na magtanim ay di biro. Maghapon ka talagang nakayuko. Kaya ganun yun. Kung gahit pwede na nga iniigtano pag gani ang sunod nga pagbubuhaton gani gagabuton ngan inibubuton kunhag na lutak na sunod ang pagtano. Pagtulsok hapuna ang lubong igula masunod hanlinya
distansya na tama. Nang dapat magdagmit para di mag-iha, antes dumiskanso, loobon, anhag na. Ang tanong hanhag na, daw sugad hinggugma, kanan parag-uma, kusog iginula, tama nga ataman, kanay pamahala, bunga han paglaom, amon man ungaran. At yan po mga kaibigan ng ating video para sa araw na ito. At sana napulutan ninyo ng informasyon at nasiyahan kayo sa ginawa natin ngayon. Ganun po magtanim ng palay ang mga waray-waray. Para naman sa iba pang nanonood ng video natin, inaasahan ko na magsusubscribe naman kayo at pindutin lamang ang bell button para updated kayo sa mga videos na gagawin natin. At sana sa mga susunod ay makakasama ko pa rin kayo. At yan lamang po mga kaibigan. Salamat sa inyong panunood. Peace po! Holiday naman ay, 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 holiday naman ay. Sagun hinintog na nakinig sa saysay ang mga pagapatakang iglalaygay, ang bubuhian mga panhayay, ang gugma ni man ipapahayay. Mula sa dibdib ko aking ilalahad ang nararamdaman aking ihayag, aking hayam bawat nagulay, pag-ibig ni man ang ipamahayay. Holiday ni Manoy, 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 holiday ni Manoy. Langit at ang